Paps, magandang umaga sa ating lahat. Joseph again of Surf Moto. Alright, so today's vlog, may kukunin tayong package. Yun ay ang ating crash guard. Crash guard ng Honda PCX 150. So in order pa natin to mula sa kaibigan natin na si JPM motorparts. Shout out to you, brother. Kung sino po man makakailangan o sino man na gustong bumili ng mga motor parts na legit, kontakin nyo lang po si Sir JPM motorparts. Alright, so ang bilis lang ng transaction namin. After namin magbayad sa Palawan, agad-agad na ship out na niya yung package o yung order natin sa kanya. So, bakit nga ba tayo nagtiwala sa kanya? Dahil bumili na rin ang ating bayaw na si Edward Ocampo na accessories sa kanya dati pa sa SkyDrive niya. Kaya legit na legit si Sir. So, nakapangalan sa atin yung item o yung package. Kaya ako tayo magpipick up sa Victory Liner. So, day off natin ngayon, i-install natin sa Honda PCX natin yon. Sana hindi siya ganun kahirap i-install. Well, siya nga pala mga paps, no, bakit ko nga ba naisipang magpakabit ng crash guard? Dati wala talaga akong balak Kaso nung simula nga nung nataob to motor ko dahil sa pagkakamali ko sa pag side stand, naisip ko na kung sakali may crash guard pala ako, hindi pala siya magagasgas agad-agad. Kumbaga hindi muna yung bearings yung tatama sa simento o sa bato, yung crash guard muna. So safety pa yung bearings natin kung mga ganong simple accident na ganon. Kaya ngayon try natin mamit ng crash guard para sa susunod, wag naman sana kung sakali may mangyaring ganun ulit, maprotektahan natin yung bearings ng motor natin. Kasi alam naman natin na hindi ganun ka mura ang mga bearings lalo na sa ganitong motor. Canvas nga ako, tumitinaw sa online, nakikita ko is nasa more than 1,000 yung presyo. Yung isang side pa lang yung isang side pa lang ng bearings What if kung both sides pa, so 2,000 plus yun. Medyo mabigat sa bulsa. And also yung price ng crash guard natin is ilalagay ko lang sa description down below, okay? And also yung link ni Sir JPM motorparts, ilalagay ko rin sa description yan para kung sino man gustong bumili o mag-avail ng kanyang mga products or items, madali lang siya makontak. Actually, mabilis lang ang pag-contact kay Sir. In-add ko lang siya the same day, nag-reply naman agad si Sir, and yun nga, in-acknowledge na yung order natin. So mabilis lang, wala pang 1 week actually. Kahapon lang actually, Sunday kasi, kaya hindi masyadong naasikaso ni Sir kasi family day, naintindihan ko naman yun. Kita nyo, naka-shorts lang ako ngayon, malapit lang naman, kaya hindi naman tayo kailangan mag full gear. May naka-gloves naman tayo tsaka helmet, okay lang yan. Oh my god. So may dala akong ID for confirmation or identification para makuha natin yung item, kasi nakapangalan sa akin tsaka kay Bayaw. So ipapakita akong full video tutorial ng pag-install para sa ating lahat, okay? Palagay ko nandito na tayo. Kabila pala. Ginagawa mo. 8 o'clock pa. Ano ba naman yan? Oh no!
O use other gate, sabi niya, use other gate. Dalawa kasing gate ito mga paps. Ito dito. Ay, sarado pa. Oh my god. Titignan natin. AM open hour, 5 PM. Pwede na kayo pumasok, baka pagkalitan ako dito. No, God, please, no, no, no. Oh my god, 8 o'clock pa. Yun lang. 8 o'clock pa mga papsi. So hintayin natin magbukas. Paaga tayo. Huwag kayo iiyak. Okay lang yan. At least nalaman natin na alas 8 pa. Alas 8 pa magbubukas. So babalik tayo mamaya, no? A few moments later. Alright mga paps, babalikan na natin yung crash guard natin. So napaaga tayo ng punta kanina, mga mag-alas 7 pa lang yun eh. Ang opening pala nila is 8 AM. So comeback is real. Hindi sana ganun ka-traffic. Bali time check, ayan. Saktong alas 8 ng umaga. Alright, shout out mga trabaho ko yung sa Shopee. So shortcut. Iwasan natin traffic. So tsaka na lang natin papalitan yung windshield natin mga paps. Kasi wala pa tayong budget. Tsaka naghahanap tayo na mas maayos na windshield. Kasi pag ganito yung windshield, medyo sapulat yung hangin sa akin eh. Parang palagi yun, nakakapagod to sa long ride. Tsaka kagandahan nung medyo malaking windshield eh, pagka halimbawa umuulan eh, hindi agad-agad napupunta sa yung tubig sa windshield muna. Tsaka nakapagtago ka kahit paano. Pero hindi ko pa na-try kung mayroon bang connection sa o difference sa speed pag walang windshield o wala. Hindi ko pa kasi masyadong na hataw si PCX ng ilang araw na. Kasi panay biyahe lang tayo, panay deliver lang sa Shopee eh. Hindi naman tayo nagmamabilis pag ganun. Nung una, balak ko sana bumili sa Shopee, kaso hindi ka ganda ang nabasa kong mga review tungkol sa mga crash guard na nabili nila. Yung iba hindi siya masyadong fit sa PCX. Yung iba naman, ibang shop naman wala pang bumibili sa kanila. So mahirap kasi sumugal pag ganun. Kay Sir JPM naman, since umorder na yung bayaw ko sa kanya dati pa, and also meron namang mga pictures na crash guard na naka-install sa PCX sa kanya, sinad niya sa akin, mukha naman maayos. So titignan pa rin natin tignan natin yung quality niya. Gusto ko rin i-recommend sa inyo na mga paps, kung naka PCX man kayo, mag-invest na kayo ng ganun para iwas na rin tayo sa mas malalang problema. Okay, mas malalang sira sa motor. Wow, traffic! Oh my god! Shortcut again. Aga-aga traffic, grabe. Bagay, rush hour ngayon. Dami pumapasok. Siya nga pala mga paps, no? Stay safe tayo. Hindi porket hindi tayo
natututukan masyado o nababawalan ng mga pulis natin o mga government employees na magsuot ng face mask, ugaliin pa rin natin magsuot ng face mask para din sa safety natin to at ng iba. Sana matapos na itong pandemic na to para bumalik na sa normal ang lahat. Kasi mapakahirap, maraming restrictions. At isa pa sa dun, di tayo makapag-rides basta-basta. Kailangan pa natin ng mga documents. Alright, bukas na siya. Yun. So, hanapin natin ang package natin dito. Alright. Bayan na lang ulit. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe, I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet next to me. I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Yeah, I'ma do it my way. I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate. For taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future, we all start losers. We're all late bloomers, gotta struggle through the sewer. What you say? Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Tanggal muna tayo ng 2 tornilyo dito. Tapos yan ang papalitan natin ito. Siya nga pala mga paps, medyo bined natin to kasi hindi siya masyadong naka-align.